on about? Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. Hi guys, Ayen here and welcome back to my channel. So, magtataka kayo bakit ako nakasalamin kasi nakikita yung eyebags ko. Wala kasi ako makeup ngayon na lipstick lang ako. For today's vlog is mag-unboxing tayo ng chair. Itong chair na to is hindi siya gaming chair, kundi sofa chair. Ang nagustuhan ko dito sa chair na to is malambot siya kasi nga sofa chair siya. Siyempre, mas maganda yung sobrang komportable ka, diba? So, mag-unboxing tayo at mag-assemble ulit tayo. Guys, nabigla ako. Ang laki. Parang ang laki. Tingnan nyo. Ang lambot. Oh my God. I'm so happy. Oh my God. Excited na ako dito. Diba? Oh my gosh. Hindi lang ako makaganon talaga kasi tingnan nyo, ayan ang nagbabounce. Masyadong weak pa yung nasa likod ko. Gawa ng kulang pa nga yung tornilyo. Pero, ay grabe. Gusto nyo malaman kung saan ako nabili. Nandiyan sa way ko ba? Ayan. Nasa link dyan. Pwede kayo pumili ng kulay. Meron silang black, white, yung ibang design, yung ibang color na like pink, beige, ito ivory white, beige, khaki, ibang design na siya, medyo siya, basta iba siya. Ganito din pero hindi ganito kalambot tignan. Pero ayan guys, ayan. See you on my next video. Thank you so much for watching. Ingat kayo palagi. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose.